Sa gudayan nga ron ti surat ti pagkasalitaan ni Susan nga puluan da Abel ken Cain. Dear Manong Nene, kaya manaklaon na anak ko ta adda trabaho yung agpadpada. Wenang, kahit kabuta kasusulduyo, alakad na ti para kininanang yo. Ito nang, ni Alex manong name ti mo na nga nang ted, in inaudi. Gatumit kanya nanang, kunamat ni Carlos. Agpadpada lagi to'y manong naming delivery boy. Di kita delivery ti parcel. Wan, sa balila ang tiruta tunggal may sa kadakwada, tasad ang agkaruta. Anak ko, kananos kayo tanyang arod, kitawang mo tinitatan nyo. Kabailak mo ati, manglo iti kwarta, babayin ti panaglabak. Ngayon may palubos yung kadi nga aglabaak pa. Kaya dakay mo tin nga paggapuan ti gastusan tayo. Malaksid gasawa kayo doon. Siga Carlos, anak, ada nobya mon. Tandanin nanang. Si Kamat Alex. Kastamat ka ni Manong Cain. Ay, Cain, Carlos. Tandanin mo din. Apay nga, Cain ni Carlos. Carlos ko naman, letter C, mga mintinang tinanang nagan na nanang. Letter A kahit niya kahit baka makakoreruan tubat nga ibal nga ayon pas nga Alex kat Abel ko naman to. Muyo ka dito pakasaritaan da kain ka ni Abel. Nanang, nga adopin ang issue data. Pakasaritaan awan sa baling kaso tayo no saan nga ti pakasaritaan tayo. Ina ti pa manong name ni Carlos. Nasisingpit di kita anak ko manong name dahil talaon ti pagkamanak. Why? Amuda nga tulungan ti bagida, amuda nga tulungan dak, nga inada. Naure man no saan ko ida nga napagbasa iti kolehyo, ngem saan da nga sadot, gabota amuda tag trabaho. Tayo di awan pagtrabahoan dan, gatagsapol kay ti trabaho anak ko, anak kada, ahumbat ni tatang yon. Anapya edit, ada ni tatang yo, isot mangged, ti panagbiag tayo, ngem gabota awanen, da kayo tag trabaho, yan tangin, darakil kayo maten. Baro kayo maten. Kadga po manong name awan, di schedule, di kagkabsat, nga agi-deliver, day of da nga road. Kaya cellphone ati, kuting-kuting nga da. Dadya may sa tiliko, dadya may sa disango, di din to tadumat di kito yung may makikaroba. Susan! Ay, sige manang. Umayak man makisarasarita, awan ti maubra. Lakit dumanong ka. Pagsaritaan dati, rompe nga pagsaritaan. Kumusta nga hindi kita anak mo? Nadadan sakit na doa. Kapag agdandan on day of the manang. Delivery boy. Awan. Manumat ti masusweldo da. Porsyento manang. No, adot ti alaid da, maitad kadakwada nga may deliver. Kahit mo kasang kaado na, kas naman kaado ati porsyento da. Kahit mo basit. Kaya basit mo ati porsyento da. Ngayon nalakada mo lang aramiden. Mabaling half day, nalpasdan. Ngayon pa nagkunak ko, kalkang kanayod da nga sa ako ba? At iyad ado nga talaga iti alaid da nga i-deliver. Kasadunod ay jay pang agit iti kadakwada iti i-deliver da. Kahit basit iti nag-i-deliver. Haang ka naman, mas pasama ka basit. Sa ado damat. No basit da, at ado madlat i-deliver tong kalmay sa. No ado da, pagbibingayan da. Ay, naduma-duma ita klase nga pagtrabahuanan na ya. Kauna. May dato'y parcel ta, makaiti trabaho. Tano awumit agruder, awumit ati pauit da. Ori no sanda marikatan, tabukod na lugan. Ada lugan nga ito diyay pagtrabahuan da. Di lang ba't ako bagi naman gasolina kasi diyay. Kanadamot upa.
Dahil siya pagluganan da. Manggubanag da kami ng bukod da ng lugan. No, napibitas. Bare nga, no makaornong da. Manang. Ay, kumusta mo dagiti anak mo, manang? Ay. Ora no, adamat trabaho da. Kasi no, trabaho da, adamat ba dya amada nga trabaho. Dahil nagdiferensyaan tayo eh. Awanin di anding asawak. So nga kapilitan nga nagtrabaho di kita anak ko. Kinuha nga tano adda. Talaga nagtrabaho dam tapno tulungan da ti bagida. Agurnong da para ti masakbayan da. Ken adamat para kanyak nga itadda nga inada. Nga agtandan kumot nga maglablawa ka di kita arwatan da. Tandan kumot nga mangdalos ti kwarto da. Tandan kumot nga mangiluto ti kadendahan. Dapat tandanan da ka kung makit obligasyon mo dahil. No, ad obligasyon ko kadakwada manang. Ad namat obligasyon da kanyak. Ad obligasyon ditong galmaysa. Iso nga no, ay, naigat, ano yung makibibiyang, manang Mila. Amang ano ko matbibiyang mo ko ng kanyak. Ano na dyan, naging anak mo nalulukbag dan sa. Kituwa natin nalaingdang mga. Nga nagubrata ko mamit da serbihin na nga tatakal di bagida. Ay, saan nga kayat nga pagubrayan ni Amada? Imposible dahil tamanang. Alala, apay nga nagiti anak ko ti pagsalitaan ta. Una ta na pagsalitaan ta ba't nagiti anak ko. Isublat ko nga pagsalitaan ta nagiti anak mo Kasi lang mula ibagbagasusan. Nga sadot nagiti anak ko. Ketsi ka, nagagat nagiti anak mo. O imbaga kastaman, kasta titurong ti ko salita. Tila babawi kayo may nakikarubak ka. Di da ka manlangan. Ay manang Mila, sa mga saksaktan, din baga, pinagkumpitar ta ngamin, di kita anak ta Sikat ng ilog-rugi. Ay, basta. Ibaga makindin nga sa doon di kita anak ko. Ano ko mabibigyan mo? Nini. Nakabaso lang mo ito nga dinauras. Gusto mo dyan baga ka. Nga maunin baga nga sa doon. Api nga di mo pagtrabaho mo, matigit anak mo. Walang man lang. Anat serbi na karod nga nalukmag da. Nalayang da ka nung amangan. Kisa po, di damas yan kinitatang da. Nagdadakkel di bagida. Ipatuloy dalatang nga nitatang da, iti mangbiyag kadakwada. Hindi ito kabaylan da matagtrabaho ko ma. Misyak mo biyang mo takmet ngamin. Yung kumperar ko lang, di kita anak na, at di kita anak ko matagsasalita mi. Kasi lang na dilawal lang na delivery boy lang. Kunan. Amo lalangin tanya man nga trabaho. Gabot trabaho di kita. Agpagrigatam saway sa nadalus nga trabaho. Nagtultuloy manong nemi. Hindi ba nagtrabaho dagiti duwangan nako kas delivery boy. Nga madiragiti kundaway manong nga maladladaw nga gawid ni Carlos. Alex, nanan, ni manong mo. Diyak manan mo. Tiyan mo ka nakasangputan. Di ka matagkatrabahuan. Naman pagpatpada kami nga delivery boy. Kain mo sa wan, na jay pagala iti deliver mo, hang isot pagala na. Sa bali nang. Kunak malano. Agpadpada kayo, ngayon sa bali lat ruta, tunggal may sakada kayo. Hanggang magpadpada. Nagpadpada kang belakang delivery boy. Kaya pa nga tawan ni manong mo. Tawagan nyo kiti Tinawagak, manong nemi. Simong pat, ngam na rin kurtihan na. Ayaw mo anak, ayaw matandalagan ang atawang kapag katrabiin. Yan lang didat pagkadanagan. Nandak dito yan dito barkada. Barkada. Padam nga deliver? Delivery boy damat. Sa bali lang nga ako klase ti pang i-deliver da. Kunada ka kanyak nga sumre kadakwada tala pimpinas ka no. Ne. Kit no napimpinas anak ko kita adalatakan ka ta siyempre sa pulan ti napimpinas. Kaya mapahingas lang kaila na ringgor. Gagangin nang. Kukamit
Agkasasarita kami, kita kabayatan nga magsasarita, damat pagsasangwan mi. Uminom kan, di arak anak. Dati-dati man na nga. Kung napalunawan ti bading ang bisyo. Nanang, hanga lalaki, ti may isang lalaki, no awan mading ang bisyo na. Kahit mo sawon. Hanga nalaing ni ading mo nga Alex, tawang bisyo na. Kanya-kanya, orek kapsat kami hanggang magpadpada. Anak, alabaliwan na itong aratig salita, itong sumangpet ka. Numin-inom ka hanggang barbartek nga rin anak kontrolem. Kita pa nagawid mo. Nabartek kasi mangpet di anak ko mano. Kasi niya kayo na lang. Kuri tayo tulod nakmat, digiti barkada. Kasi diya di barkada. No saan nga kaya ti barkada na. Itulod na. Saan yung tulod na? Anak, dati kumunti mo unakin maudi. Nalang? Dati kumunti umunakin maudi. Kunak nga ba nagbartek mo? Ginarang wit. Kaiso na nga nakasara kag tinapintas ka barkada. Anak, saan nga napintas sa barkada na ita? Tinapintas sa barkada kit awan mading nga bisyo. Makipakibarta ka, pakasarakam ko marti barkada nga. Awan ti magsasangman nga arak ka na. Napintas nga istorya. Hindi ka mong pinapukutan nga da kita gomo nga awan ti sangun da. Di kita agbabarkada. Apay nga rin ni ading mo. Awan ti barkada ni Alex, nanang. Pag ko na maong barkada na. Diyak pa nga rin nakapuot ti barkada nga awan arak. Lik-lik-likan na nga rin ti barkada. Adalatakin ko na. Ngayon nabintas na barkada na at makatulong kang ko na. Lang niyak. Matulungan ka tayo. Nakaskasano lang nang ado ti makwarta ak ni Alex. Ipanamnamak ka na kayo dahita. Tapay. Likit napintas ti trabaho ti barkada. Isaragdak. Kinabod no na nang baka ito na bigat sa nga bigat at antun bukod kong alugan. Ano? Kastoy at diskarte na lang. So nga, hantang ikumkumparar ka ni Alex. Hanggang ba't kading ikumkumparar ka ni ading mo, anak ko. Tagpadpada kayo, ti panang tartar ko. Agpadpada nga ti kayat ko, kit nasayaat kayo. Takahanak ka di ka nasiyaat? Hanggang nasiyaat, ano na bartek ka? Kapunta na bartek, nakainumak tayo, hanak na siyaat. Tadakat nga rin maitid nga na siya at tiarak. Ngaki na nang ina. Kita kay bagbagak nga, napintas ton ti trabaho. At adon tot makwartaak. Nga sa nga bigat, ton bigat sa nga bigat, adan ton motor ko. Gaputi, panagibarkadak ka nagibarkadak. Nga isuda mang tulong kanya. Isa yung ibaga nga na siya, nga na siya at. Ninanang na ya, nakisama ti na bartek. No di barkada. Kit isot makatulong ka, nasiyat na barkada. Alaw na nak, maliwan na ito pagsalitaan. Kit nadaarak, nagtartaray ka lagi dorat. Amok si bagbagak na lang, nasimpek pala panunot ko, gusto di bagbagak. Makibarkadak, di pakibarkadak, dahi makatulong kanya. Alawan na nak, alawan. Sige, yung kakarad maturo ka na. Yung ka maturo ka, kit masapa ka ito ang sumrek na bigay. Ren! Mabanggot to, i-file ti resignation ko, jay, pagtrabahoak. Sa sumre ka, kada kita trabaho, di kita barkada. Agi-deliver mo't lang nanang. Uy, nag-deliver ak man lang. Ngayon, madantun bukod ko motor. Sakbay nga nagidaak manong nini. Nagparing to mga kinisuli kat nagkarara. Ngawan ti sabali nga kang runaan manong nimi nakasentruhan ti panagkararag ko kiniapod Diyos no sa nga ti pagsayatan ko dagiti tuwang anak ko. No kas pagarigan ta daman na
kulkulaapan ti panunot kenrik na ni Carlos nga inaunang anak ko. Sabi ko mata masilawan, maiturong ko ma iti nalintig nga dana. Saan ko mga may masagsag, saan ko mga may sagsag ma. Kasi naman ang kinita ko anong namit tutuloy nga kinasingpet ni Alex ginaudi. Napagkumpararak itarig iti anak ko manong. Hindi akit agpadpadad ako na kanasingpet. Ngamit ha, gabuta amumutin ni Carlos tuminom ti arak. Akit isubsubadi ni Carlos. Kabigatan na manunaymi na lato nga nagriing ni Carlos ket ni Alex tinasapa. Timbulong pala kanyak manunaymi kada kitarami dito balay. Alex anak, ang karingin ni manong mo. Kagura na kung nariingag nanang. Da kayo na. Kaano nga, anong oras kami nga si Mang Pedrabi? Rabihin, sa naparte. Kaano pa yung amo ni Manong Carlos tuminom? Ti arak. Dahati-dahati ka numatan kumininom. Ngayon idila rabi nga kasiyay. Intultulnog digiti barkada na. Di bagbaganak at nakasarak iti na pintas na sayaat ng barkada. Tanta na kano dagikat. Iti pagtrabahuan na. Tamakitipunan ka dagiti barkada na. Agi deliver ta kano matla. Kaya imbaga na pa yung anak nga mabaling nga itangon itong bigat kat adanton motor na. Bugod na nga motor. Ano tinamnamain nyo nang? Napintas na siya at tiyak nga ron mo anak. Liklikam na kita kasta ti klase ng barkada ko nak. At ay nga ron nagbabarkada nga saan handa umininom mo na. Kaya isudat kayat ko nga barkada kabot tayo sudat makatulong kanya. Deliver buhay matlaeng ti trabaho. Ngayon dagdagkal ti sweldo. Kuna na. Ilakit sinterin tayo nang noon niya dito nga trabaho. Baka pa sumot kami nga napipitas no umaka dito sa baling. Sinterin tayo Ano ti pagresultahan ti amin. Alawin anak ni Mao mo tultulada ni Manong mo no may pagtibisyo ha. Agad sigarilyo pakit ni Manong mo drabi arak kan sigarilyo baka sigarilyo kan nag-inom ti arak hangka tumutulod anak ko Una nga pagdanagan nyo liglikak dagiti madi nga bisyo. Dua nga aldawen manunimi sipud di pa nakainom ni Carlos. Idi sumangpet iso ng adan motor na. Nang! Alex! Woo! Na? Manong Carlos? Nang buludan ka na ito motor? Wala ka nang buludan. Nay, dahil ito papailas na nainagan kanyak. Installment. Ngayon nung kaskasano lang, baka 6 months lang, kuha ko. Nagguwapo manong. Kagagarot kat guwapo mo at kim motor. Di guwapo mo ti motor ko. Imaribongbong manong nemi di kiti karuba. Nagadadamot din motor mo, Carlos. Wanante. Listo lang. Pimintas si trabaho. Kaya inal daw nga may 30% daw. Sumarte daw na ganda. Ano na? Kabutoy maribongbong ka, no? Enchok, paalaak. Ala, kada na kung marti paalam, merienda. Kat merienda ka na giti mayatag merienda. Arak na giti mayat maminti arak. Lama, Carlos. Kastawan ti ano mo. Oray, may maisa ti Carlos, no? Kaskag ka, Carlos. Yun na yun ito, sa ngaribo. Merienda na mainom. Ito ang damang pagkurkurangan na guni kailang kaya. Nanang, Alex, sumlitin dito, si kantumaten na tatakarpyo. Iti makamu nga ang isagana nga masapol yung baso. Dito pa iti pangalami ti pulutan na. Gato na. Tapos na umang riri. Nayunak pa iti sa 5 kasot. 1.5. Sige, nalain kayo. Dada kami nito uneg man. Nandun kanya ti 5,000. Nang, para kata kayo. Anak, nagdakal titad mo.
sa tapay motor mo. Dito ko nakada kayo idi napartay ka kadimteng. Nga na siya at tinasara ka kabarkada. O, inikandak din na pimpindas nga trabaho. Adan motor ko. O, hanak marigatan nga kuan. Oraan niya nga oras, maki-deliver ak. Manong, kumapal ka. Baka ada bakante. Kayo nung matubakar. No kaya taglahatin nga lain. Kita alaan da ka agam masabol nga mong timinom. Di ka nga rod makwa. Ma-outsider. Agtitipon da ka mga barkada kat at sang-sangwan tayo nga arak. Kat pulutan. Kat saan ka uminom. Di kiti ka dila nga muna uminom. Ti mabaling nga sumrat ti trabaho. Iti pagtrabaho. Baka kasi jay. Ma-out of place ka. Siyempre, no makibarkada ka, makidanggay ka. No, agpaulot ayos, sumurot ka. Kasi di barkada. Di ka, jakmat nga rin kahit tuminom. Di hangkaw mo umay. Alangan mo't nga recommender ka, hindi mo magkayam amuti makibarkada. No makibarkada, makikuna, makigayem ka, makidanggay ka. No, aramidan di barkada, aramidan man kasi jay. Halakat tanga ro naman. Ngayon talaga nga sana. Mabay na ka mga recommender kayong kata. Di ka mat sumurtan niya man na patakaran. Kala, penak sumango ka na kita ko. Amunot uminom. No kaya mo may makibarkada ka niya, kada kami. May kanda susuruan ka uminom. Ay, hanay manong. Dapat karik tibagay nga jak pulos sumimsim. Kaya sumusok. Rimuharin manon ni Manong nga. Carlos kat na nakidanggay kada kiti omin inom iti arak kat nagpulpulutan. Sa bali mo dagiti omin inom ti soft drinks Manong. Kat siyempre, palpalakpakan daan ni Manong Carlos. Iso ti bida. At pinaalaan na nga rin dagiti imarak nga karuba. Nanang, anak, di ka maragsakan na ang ni Manong Carlos kada kayo ti 5,000. Kasla saan nga awaten tirik na ka na? Abi nga saan no awaten tirik na nayo? Kasla saan nga naggabuti na siya at dito yung kwartang hintin na. Naggapon ako mga ron. Kasta agparparig na kanyak. So nga padasam tuman nga imbiste ka rin ako. Noon niya ti klase di barkada na. Mabaling man tumat ti bapan na tumipon o agsiim na ag-obserbar. Madinan. Amangan no. Amangan noon niya. Kagura takto ha. Baka ipagurubda ng ispiyak. Anong ispiyak? Kasano no illegal. Pero ramidan da. Kat mapanak to, agsiim. Dagis ispiyak. Taatap mo ka di anak nga iligat. Tsaka mo na nang, noan niya tagparparik na kada kayo, posible mat nga, kasta tagparparik na kanyak. Diyos ko. Sa barin samat ng tinasunutan ni Manong mo, Carlos. Di ba kaya nayon kang kanang kibagbaga kada kayong di kay kuma agar-aramid ti takas. Di kay nalintag kumalat nga dalan ti surutin nyo. Ngawang kumati may siyasi kada kayo. Hala. Sapay ko mga rutas datat nagbindot na. Sapay ko mataligal ken na siya at nga trabaho tinastrek ni Manong mo. Sapay ko mo. Numuna ta nukasta nga adda Manong Nemi na isang sangayan nga pasamak dito'y barangay mi ket isut usap-usapan na kita tao. Umay da pay dito'y balaya.
Tsaka mo, no, chismosa dito, no, piyangot, no, ana. Anong name? Kit ko na kanya, kapo na rin. Dagos mo lang da motorsiklo da di inaunang anak mon, Susan. Wenta ka napintas ka no di nastrikan na. Agi deliver ka no matlaan. Ngem anya ti klase ti deliver da. Kaya nga dati parcel amat lang, kas laman lang, dati nga trabaho na. Nakasarak ka na kita'y kasi ti trabaho na, kita inaloko dapat nga simurot, kat gaputan na mayat, nakapagmotor nga sigo din, and inaldaw nga maalan na di porsyento na, iso nga kasya. Hamad nga dakas kakabsat no, sumapul ka tinapimpindas nga trabaho ang kade. Gusto ka ba't kadi Susan? Nakastrek itinapimpindas nga trabaho ni Carlos. Kaya mapagasaan nga mapansumurot ni Alex. Tapos nagpadpadat ako mga napindas trabaho da. Kahit na kumamad ni Alex, ngayon iba kagtupay kada kita'y barkadak kunamit ni Carlos. Ngayon tingamin kunan ni Carlos, no makitipom ni Alex kadakwada, masapol nga amo naman tuminom. Taamin da nga agbabarkada, amo da tuminom kasi ay. Una, bahamat kayat ni Alex at pulos nga din kayat ti sumimsun ti arak. Gito na. Di na kayat tumasenso kas kinimanong na agad. Anusan na ati, gagangay lang mga porsyento na. Iti pa nagbalid na nga delivery boy. Naging gaman nung naming nga dan sa bali nga may dandanon kanya. Diyak kumikas kaso. Isnabag kumadigit yung manong. Yung manang aron. Yan, agtutudo ka no di kagayan, ne? Talo aldaw ka no nga diretso, agtutudo di kagayan. Kapinsingit mo deta. Kagagangit, nakita ka nga ron. Oh. Yan. Ninalipatak. Iduli mo mga ron. Ala, nalipatak, nintuli. Ano nalipatam, sir? Dali na nga laak kwarta. Nalipatak yung dulo. Manong nimi ti may dandanon kanyak baka agidil-deliver ni Carlos iti illegal nga tuga. Baka adan to ti gundawayan nga pati ti anak ko manon nimi kit amunan iti agsyabu. Baka saan langin nga puser no di ket agbalinto pa nga user. Hindi sumangpet ni Carlos manong nimi kinasaritak man. Carlos anak, nan, nakainom ka? Kaya da maangot yung at arak? Oo, may kadiya. Kaya makakasla, nalabaga dagita matam. Hala? Tilamad banloyo. Hanggang nakainom, nga mapag nalabaga matam. Napulingan na kita ay, so nga linidlid ko. Di ka man, di ka man mangibagbaga kada kita ay, diya kaya namangag. Anak, kas nanang mo, masak nanak ko na ikang anak. Ano na problema, ya? Huwag kaya man niya. Gara kayo, kang kahit kuwar tayo. O, dito 5,000. Diyak kaya't ngawatin. No. Di ba dato ti ururayan nyo kada kaming anak yo? Ngayon naman trabaho mi kat may iraman kayo. Nadupay lang ditintid mo kanya gini. Hindi ba kaya't ngayon daw mang tedak? Anak, awatek laeng da ita. Nga itad mo. No ibagam kanyak. No anya iti idil-deliver yo. Lanang met. Kit parcel. No itad kanyak i-deliver ko, nakabungon. Pakibiyang ka di pangamon, no anya rayjay. Ladoorin tamagan nyo kini Alex. No itad i-deliver mo kini Kastoy, tilang amo ni Alex, tilang amo mi dinagan kan address di pangipanami, yakin parcel.
Hamian mo, noan niya tinagyan na. At mostly nangisit. Hami makita. Oray siraray mo kasi hami makita. Tapos aming narumbay nga biyangan pa. Noan at nagyan na. Apang nga nakaralis to, adot kwartam, nga da pa yung motor mo. Nanang met, dakdakkel nga rin 10%, kada gayay nga may deliver. Ano nga tikla? Nanang, awan pa iti kalintagak, ang salutsud kada kwada. Diyak nga rin mo. Api kas talangin ti. Kasano kadakkel? Ti bayad itong deliver mo. Kadakkel, ang sibot isungat ka dakkel mo 10%. Awan ka diti mati nga atak mo, anak. Nga posible nga siyabo o na illegal nga droga na deliver mo. Nanang, magtalago limat kayo. Tinapatig dito'y. Kat dakkel 10%. Anak, kasano no illegal data? Kasano no tiliwan da ka di pulis? Kasano ay di may kayo na yan. Hindi kaya nyo ang awatan di kwarta ng edad ko, dihan. Diyak malagaw awi ka. Kinuna naman ang name kitremor. Carlos, sorry anak. Ano pagbiyangan nun? Nag-awi na ito na kayat ko. No kasapulan nyo ito kwarta. Agunay ka lang, tawagan tak lang. Imanawan man. Kahit nadlaw manin ati kati karuba. May samay man yung masidag. Ay, napay manin. Kagangil lang, ba't nagsalutsut kami at agap-apay kay sama ting agina. Apay sa anak ikan kwarta. Ikan na, kami saan kong awatan. Siga man balatiin na, nga ikan ti anak ti kwarta, nga di mo awatan. Imbaga kaming kangkuha na kapsat. Kasakula awatan deto ni ibagam. No kasano, nga nadangat kwarta. Di ba, delivery boy? Kung gusto di ko nada, nagwarawaras nga damag, nga may isan nga drug pusher anak mo. Yat ang rin kahit kong tuntunin. So nga binagbagaktan at kung hindi na kayatan, dumuni ka niya. Nayaw awanan ni Carlos. Kastamat ti ko na ni Alex, nga anak kumano. Nanang, noda kang mapelang panakabalin ng mayadayo ni Manong. Parami din tayo ma. Sikaman anak ko timang magbagaking kwa na. Di nakapidenggan nga inana, saktokid din. Nanang. Awan bibiyang nyo kung nanantupekin ka, saktokid din. Anang artaramidan ta anak. Kunti sa baling aramidan ta, no, sang karaharag nanang. Dawat takin hapot Diyos, kasabi ko ma. Tanas siya at dahil nga trabaho ni Manong. Kahit no saan man nga na siya, sabi ko matamalawlawagan nga dagos. Makaliklik sakbay nga maladaw ti amin. Makaliklik sakbay nga maladaw ti amin kuna ti inaudi nga anak ko nga ni Alex Manong. Hada nang itawag kaniyak Manong Nemi nga niya. Carlos ket tiniliw dagiti pulis ket si babalod man. Dakam nga kapsat, buta kam nga kapsat. Dakam nga ginakin ni Alex Manong Nemi tinagdardaras nga napaniti pagbalutan. Limada amin man. May isa ni Carlos. Carlos anak. Nga ungandak, hapay kinapalod ka. Diyak mo, awan amok. Ano awan amok? O diyak mo, awan amok. No, niya klase nga, kuwati, i-deliver ko, basta i-deliver ak batlaan. Awan basol ko, ilawlawag yung kumanday, takarag iti polis. Imasidag kami ti polis. Sir, ano ti basol di kita nakabalod nga 5. Mrs. na tiliwam mi ida nga ikot iti illegal drug. Ada marijuana,
ada siya mo. Na alam niya mismo itikot na. So nga, dadagsan ang kaso. Nga saan nga mabaling ang mapiyansahan. Diyos ko, kahit yung asawan, sir. Sir, kung nandiyan anak mi, inosente una. Delivery boy lang. Agi deliver lang. Hindi na amuno niya deliver na. Naka-impossibly, Mrs. Nakasarita mi anak mo. Dati-dati nga delivery boy. Kadagiti parcel. Katsa lang ka nagbalawen, ti kangina na deliver na. Nakadakkel mo ti porsyento na. Iso pa yung samot ng ibaga nga nakamotor asigod. Hala nga nagatapan. Nga sa balin ti deliver na. Iso nga hanga ma-excuse ti ko na nga inosente iso na misis. Naalam mi asigod. Naalam mi mismo. Itiikot na. Igiti illegal na droga. No, saman nga gusto usar, puser iso na. Puser, uno agi deliver. Agi pupos, uno agi deliver. Just the same. Amo ni Carlos na talagang illegal ti araramidan na. Ngayon masisirap lang kanakal ti kwarta nga mawawan. Hindi na pulos pinanunot nga posible nga madama ti surveillance. Kapag atapan ti grupo da nga talagang nagiwarwaras da iti illegal nga droga. Eh diyan. Ado pa digdi ka duha nga sampay na tiliw. Sir, talaga ka di nga saan nga makapagpiansa. Kaya nung makapagpiansa man, dakilakid di. Baka nyo tumila ka bailan. Kaya narikat mapansaan, Mrs. Droga reta. Illegal drugs. Sige, sir. Awan nga rin ti mabalimig. Kastaw nga rin ti panagrungrungaab ni Carlos sa kaslaubing manong. Mang, diya kaya tagpao di pagbalunan, diya kaya nanang, diya kaya tulungan nak. Anak, awang nga tamat ti sarday ko idigin nga magbagaken ka. Dinilaw ka idi nga dagos. Nga di ka makibarkada, kadigiti dakos ti araramidan na. Inlaban mo ba't kasanda nga dakas? Gabata na siya at ti trabaho nga intadaken ka. Nga isudaket na siya at barkada. Imposible nga sa amo anak no anyat i-deliver mo. Kasi di kadakkel nga kwarta nga pagbayad da. Amom. Di ngamin. Diyak amo. Diyak makikita. Nga, di mo man makikita ng amom. Nga illegal. Inanawad da ka. Pumanong ka dita ko namikan ka. Ngim. Nasisirap ka talaga ti kwarta anak. So nga awan ti maitulong mi kini ading mo na di. Mangikarkararag. Nga nasiat kasasaad mo to ko maiti pagbaludan. Sapay ko matasadya ka to nga. Nagbalbalayo tababaring no. Adan to chan sa metla nga mawayawayanan. Kaya tanang, jak pa'y naringpas nga na bayadan yung motor ko. Sabi problemang kumatamotor mo manong. Siya akong ti mangituloy. Tapos saan nga masayang na idintindag mo. Alex, tulungan na Alex, ading ko. Tulungan na Alex, ading ko. Ano ba't may tulong ko, manong? Di mo kita nga may tulong kit kararag. Nga nasiyat to kalungan. Kumati ka sa saad mo. Into nadakan to niya bilibid. Apay kaston ko, wala nang. Apay kasto yakin, saan ka kasto, Alex? Di na ba't ngamin tinulad, manong? Nalintag nga da natin sinusurot ko. Ketsi ka. Nasisirap ka ti kwarta. Among nga dakas, apay inarabid mo. Ang magtusa ka. Nasakit man para kanyak tinagbanagan ni Carlos Manong ng awan ti maramida. Ni Carlos matlang tinang pili ti gasat na. Ni Carlos matlang manong nemi tinang surot ti kilungan na. Kahit ni Alex nga burdek,
isut nagtultuloy, kanagbalingan singpet, nga nalintig nga dana, ti sursurutan na. Namampay, delivery boy, laing isuna, laing punada. Ngem, naragsak, ken makapnek, nga ipauneg, ti makan, nga naggapo, itinasyaat, nga trabaho. Idiag dama manong nemi addan pamilya ni Alex, addan duwang apukok ken kuana, intultuloy na tikin na delivery boy na. Idinto ta di manugang kumanong, may samat nga sales lady, di may isang department store, kat trabaho kitan, di pangay ayawan kada kita anak ko, ay apukok no kasta nga awan di kita kasawa. Dahil nga ron, ti pagkasarita, kada kaya naklaunay, ti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga nakinsen keng kadi ti Italiana. Sabi ko ma, damat ni batik nga anal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kada kiti padak ka nagbuya, ka nagdangeg, more power to your program. Tuwing nga ron dagyaman nga paghaya mo, Susan. Thank you, Susan. Thank you kada kiti nagbuya. Salamat po kada kayo. Yeah?